Sobrang tigas ang lupa mga kapaparts. Pero diskarte lang talaga to. Para pwede natin tamnan, no? Tingnan nyo yung lupa dito. Tigas. So, ito na. Fafford jokes. Pwede natin tamnan ng kamatis. Yan. Tanggalin natin yung matitigas na lupa. Palitan natin ng malambot na lupa. So nakita nyo, ang lupa ay clay soil. Ayan. Tanggal na yung mga matitigas na lupa. So palitan natin ngayon ng bagong lupa. Dyan na yung magandang klaseng lupa. Pero bago yan, lagyan natin ng mga damo. Kasi yung damo, pag mabulog yan, nasisilbi pa rin yan fertilizer. Yan. So lagyan natin ng maraming tuyong damo. Yan. Tapos lagyan natin ng panibagong lupa. May dalawang klaseng lupa ako dito na ipon. Ito ay lupa na galing sa tabing ilog. Yan. Malambot siya. Ang tawag namin dito ay banglid. Ito naman isa ay lupa na galing sa mga basurahan kung saan nagsusunog yung mga dahon, yung mga kahoy. Yan. May halong uling pa. So ito mga lupa ang ihalo-halo natin dito ngayon sa butas na to. Kasi matigas to. So ang uhunahin natin ay lagyan ng ganitong klaseng lupa. Ayan. Ito, pag patamaan to ng tubig, malambot to mga kapaparts. So ito yung damo, dahon at saka lupa na galing sa tabing ilog. Tapos lagyan na naman natin ng lupa na galing sa mga nasunog na mga bagay-bagay sa basurahan. Ayan. Ayan. Ayan mga kapaparts. So damo, lupa galing sa ilog at saka lupa galing sa basurahan. Tapos another, ayan na, ito na naman klaseng lupa. I-layer naman dyan. Ito i-layer na naman natin upang matamnan natin ang gulay dito. So ganito lang mga kapaparts ang paraan upang makatanim tayo kahit matitigas yung lupa sa paligid natin. Kung matitigas yung mga lupa sa paligid nyo, pasensyahan na lang maghanap ng mga lupa sa ibang kanto. Tapos ilagay dyan. Ayan na. Tapos dagan naman natin ganitong lupa. Yan. Ayan. Yung may mga uling pa. May mga foreign material pa, mga plastic na hindi nasunugan. So isi-segregate lang natin yan. Ayan. Ayan. Mga kapaparts. And then lupa na naman ng ganito. Yan. Upang sa ganun malambot ang lupa kung saan natin lugar itanim yung gulay. So hindi na tayo kailangan pa magpaso. Kasi yung butas na ginagawa natin mga kapaparts, sirbi na siya na yung paso. Ayan. So flat ito na matitigas. Ginawa natin dito ay pinalitan natin ng lupa. So buhusan na natin ngayon ng tubig to. Ayan.
Buhusan ng tubig. Marami talaga tubig. Para sip-sip na sip-sip talaga hanggang pailalim. Yan mga kapaparts. So yan na siya. So nakita natin sa malayo, ganito yan. So pwede na natin na yung tamna ng kamatis. Ayun ang similya ng kamatis. Kukuha tayo ng dalawa. Tapos itanim natin dito na dito. At saka dito. Oh, tingnan nyo, malambot. Dito at saka dito. Ayan. So kunin natin to. Dapat kung maaari dala yung lupa. Kung maaari gamitin natin ng hilamon para dala-dala yung lupa, mas maganda. Ayan. Ayan. May lupa siya mga kapaparts. So itanim na natin to dito. Ayan. Tapos idikit lang yun may bandang puno. Ayan. Ayan na siya. Ganon din yung isa. Na kumari may lupa din. Ayan. Ayan. Dito rin natin ilagay. Ayan. Tapos takpan lang ng mahina. Dahan-dahan. Para hindi masaktan yung puno. So ganito na mga kapaparts. And then finally maglagay ulit ng tubig na dito lang talaga sa may puno. Para yung lupa ay sisikid doon sa kanyang ugat. So maghanap tayo ng makuha tayo ng tubig. Para bisa natin dyan sa may puno lang talaga. Yun. So ganyan ang procedure mga kapaparts pag nandito tayo sa backyard garden natin na hindi natin sigurado ang lupa ay mainam para sa mga gulay. Kasi sa nakita nyo naman sobrang tigas siya. Oh. So yun na lang alternative na sigurado ay tutubo yung gulay natin. Pwede atsal, kamatis, talong, ganito na lang ang gagawin natin. Pagdating ng ulan, lalambot din to. Area to ay lalambot din. Itong mga lupa ay lalambot din. Pero hindi talaga maganda kahit malambot siya. Pilit, oh, mapilit. Ano bang tawag sa inyo itong pilit? Malapot. Yan. So hindi siya maganda. Pag iganon kasi natin ang lupa tapos pisilin natin ganon, hindi siya ganon pa rin siya na pangit yun sa mga halaman. Kasi i-embrace niya yung ugat tapos pipigain niya yung ugat ng halaman. Ang halaman naman ay hindi tataba. Tuloy lang mabuhay pero hindi tataba dahil masikit yung mga ugat niya. And then dahil nandito tayo sa backyard area mga kapaparts, marami tayo dito mga kalaban tulad ng yan, manok. Ayan, tingnan niyo may manok dyan. Oh. Ayan. So dapat lang talaga takpan natin to. Gaya ng ginagawa to dito sa mga iba na natapos ko na naitanim. Ayan. Ito mga kapaparts, takpan natin to. So ito ang nagawa ko kahapon nung umuwi ako ng maaga din. Andyan din. Ayan. Asaka nandito. Pwede rin natin takpan ng yung sa saging para hindi talaga matamaan sa center talaga ng init. Ayan, tinakpan ko ng saging, balat ng saging para nandyan sila sa loob. Ayan. Para
Kasi sobrang init ngayon mga kapaparts. Baka hindi makayanan ng mga gulay natin. So tinakpan ko ng saging. Ayan. Pero pangsamantala lang to. Baka bukas pwede na natin ito tanggalin. Ayan. Mga kapaparts. Para to be sure lang ay mabubuhay sila. At hindi sila apakan ng mga puting manok. Ayan, hindi sila mapakan mga kapaparts. So hanggang doon. Ito ang tinatanim natin mga kapaparts para konsumo lang. Para kunin lang natin pampagamit sa kusina. Hindi na natin to para pwede benta pa. Kasi kunti lang naman siya. So 13 na ganito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. So pwede na, kumamunga lang to mga kapaparts. Okay na talaga to, kumamunga lang to mga kapaparts. Di ba? So ganito lang talaga ang dapat natin gawin mga kapaparts. Mag-isip lang tayo ng alternative na kung saan pwede natin magtanim ng halaman. Kahit matitigas ang lupa, gawin natin yung butas, tapos lagyan ng mga, nakita nyo naman, nalagyan natin mga damo sa kalupa. Kasi yung damo magiging lupa din yun, no? Kasi kung puro lang lupa, baka maubusan tayo ng lupa. Mahirap naman maghanap ng lupa, anong klaseng lupa. So damo pangdagdag doon para maapawan ng lupa. Yung mabubulok yung damo, maging lupa din yun. So mga kapaparts, sana palagi kayo manonood dito sa gardening tutorial ni Paparts. Kasi yung advokasya ni Paparts ay balang araw, karamihan sa atin ay hindi na nagbili ng bili pa ng mga gulay. Magtanim na tayo ngayon at masarap ang pakiramdam pagdating na ng harvestan. Magha-harvest tayo ng gulay, masarap ang pakiramdam kasi nandyan ang mga gulay makikita natin. Ngayon, planting pa lang, ha? Planting season pa lang ngayon tayo. Pagdating ng harvest, makikita nyo rin, ang i-post ko rin paano tayo mag-harvest. Ang unang post ko na doon sa Lugbati. So tingnan natin ngayon ang sitwasyon ng Lugbati mga kapaparts. Tayo na. Pwede nang i-harvest mga kapaparts. Ayan mga kapaparts. Oh, tingnan nyo, di ba? Maganda na sila pagmasdan. Pwede na i-harvest, pwede na magluto. Mayroon pa ko tinapon dito dati ng buto ng kamatis. Natubo din. So sa nakita nyo yung dahon ng mga lugbati ay ang taba-taba, maraming tangkay. So kung sino man mga gusto, type kapitbahay, kung gusto magluto, nandito na, pwede na to i-harvest mga kapapart. Habang napuputol tayo ng mga tangkay, lalo tong dumadami. Pero nandito tingnan nyo, hinukay na naman ng mga manok. Takpan natin yan kasi yun talaga ang kalaban natin dito, manok. So mga kapaparts, so nakita nyo mayroon tayo dito sibuyas. May post din ako dito kung paano to itanim. Ayan na ng mga gulay natin. Thank you. Please subscribe Paparts Jog, the gardening tutorials, and share it to others so that others have idea. May idea din sila kung paano magtanim. So tayo na magtulong-tulungan, magtanim, magturo kung paano magtanim sa ganitong klaseng sitwasyon sa backyard garden. So to all my subscribers, shout out, followers, and all my friends, family, I wish you all God protected. Bye bye. Safford Jokes.